Gusto ko lang po sana magsalita regarding doon sa issue na kumakalat sa amin ni Babe or ni Roy ngayon. First of all, gusto ko pong humingi ng sorry sa inyo dahil sa nangyari. Alam ko pong mali yung napanood nyo, pero gusto ko lang pong linawin na walang katotohanan lahat ng yun. Nangyari po yan last time, nung birthday ng best friend ko. So, naisipan niya pong mag-vlog and yung content is nakuha niya lang din po sa content ng ibang YouTuber. Alam ko pong may mali kami kasi hindi po muna namin chinek yung video bago i-upload. Kasi kahit kami, hindi naman namin napansin yung ganong nangyari. Hindi din po kami ganon katanga para i-upload yun at siraan yung sarili namin. Pero humihingi pa din po ako ng pasensya dahil dun sa kinalabasan ng vlog na hindi maganda. And gusto ko lang din pong sabihin sa inyo na hindi po kami ganun kababang tao para gumawa ng video or kababuyan para pagpiestahan ng ibang tao. Alam ko po na hindi kayo maniniwala dahil sa nakita nyo, lalo na sa mga past issues na binabato sa akin. Ngayon lang po ako nagsalita kasi itong issue na to, yung talagang nasaktan ako. Kung dun po sa words and sentences ko na mali-mali, tatanggapin ko po yung sinasabi nyo na pagiging bobo ko. Pero yung ganito na pagkatao ko na po, dun po ako mas nasasaktan. And ayoko din po na isipin nyo na nag-e-enjoy ako dahil babae din po ako. And bakit ko po sisirain yung reputasyon ng mga kababaihan? Hindi ko po gustong patawarin nyo ako or what. Gusto ko lang pong linisin yung sarili ko sa inyo. Gusto ko lang pong sabihin na mag-iingat po tayo sa mga poster, sa mga fake pages, sa mga fake account, lalo na sa Twitter, dahil sobrang daming fake account sa Twitter na ginagatungan pa yung mga issue. So, wag po tayong basta-basta naniniwala sa mga ganon. And again po, wala pong katotohanan yung mga issue na kumakalat ngayon. And humihingi po ako ng pasensya sa mga naapektuhan ng video. So, yun lang.